Dito ko rin ang cellphone.
Alas 10 pa sa ikaw. Boleh bang
Ha?
Nine.
Diyan sa aga.
ba yan? Okay.
Hindi ah. Ay, mga ka rin sa mga pera. Yung ka yung mga kapag tayo. Kapag mo na kirasi. Mati. Mas madali. Boy, pa ako? Iyo, para yun po. Number lang kumain. Nagkakaroon ako. Para sa lahat. Gawa yun yun. Wala ka rin ba? Yun. Ano ako yun? Hindi tawa. Habang tigas ako ba rin medyo hindi naman tayo kasi mayroon yung ligin pa rin ngayon ka kasi yung sarap na ako sa saka yung may iro sa pinaka-iro dito kung anong gigong hayop ako sa ako manlugod na manlugod ako sa po yung puro magkawa so ako lang hayop puro na baga sumago ako na ako yung ano okay kasi yung hayop mo sa baba baka hindi ka pa ano hayop sa baba Supreme sa baba ay sa konting mana ako na ito niya po ay wala ito man ano rin baka niya mag dili yun pa yun
Dahil agree pa lakas pa hayo. Ako pa.
Sige, ano?
Putang na naman. Bakit ko mapapakawat? May pa mo.
Graduado.
Hang on, guys.
Magulang hindi.
Sa akin.
ano pang harap mo? Five.
Ano? So, diba yun na pwede mo? Ay mga pero may love then
Wala ka pa
Isa. Baka lang sa country ay
siya. Ang ewan ko hindi. Barulit na lang. Okay. Kasi man ang kapatid. Binaba na ka ba sa baro eh? Makiyot. Ngayon pa dito. Pagbanyer. Pagkagrit yung magabot ang lapit pa dito pag hinilong ito. So, may mga Pag mag-along sa muli, libre sa muli. Libre yung tao, libre sa muli. Masira, haluin na. Ano nga yan, pela. Sabi ka na pala na yaw, sabi. Sa iyo muna kita ngayon, deliver ka dyan sa San Roque. Grabe nga, dyan, ako na ba ito? Kabangan kayo. Kabangan kayo. Pandulo niya, ang tugas. Ina ngayon kami mag-libre. Sibu ay mampun maraming takam. Ayun, yun takam. Kung pinabak na ako amo, iya sa muya. Galit yun. Kasi, atakan ko. Aman ni sa ating bintaki. Aman doon. Lagi man doon. Sa iya. Ano? Mura ba ba? Kasi mag-deliver sa mga. Ano mahal ba? Ma-deliver? Di ma-deliver ba? Aga. Maano ko amo man. O sa kamo ba dira? Dito talaga. Gusto ko si ulit. Sa kamo. Ay ba dito kita mabakta. Mas man. Belum tak. Aja ko kamar paujay na mga ang paujay kaya ako nga ba kanila doon ba niya nagbabakal ba sa may kampusan to? Gabi sa gilo na. Tumbiyayrong mo. Net market. Hindi ada ako. Yan. Yung sarap na buwan. Sa 180 ano na lang baga kilometer baga one day pero ano hindi ko muna ito yung mga mapula-pula yung linipot
nagkitinda. Normal ba lang? Umagi so alas so. Pinda kayo pag pag-ano ko ay. Ulan man. Tumurong sa mga sige. May nagmakalon. Pero may nakain. May mga basta ko nga si Manano de nagsorry ako kung magaling saro na pantay ang style ni arog ka hindi kayang kuna naman ang sumusunod sabi ko basta mo sabi ko pagkatapos kaya niya kumanda ang kanya ako bako mo sabi ka nagmamang itong ano mura ganyan ay ang pamahan pabaya iyo doon ako sa kuya na pusta ay di ko nagpahiling budaya kire nakiyang ko niya ako masok sa pagmaitan tangod niya nato sa kilo may bumaka para tulong pidato apa man tinutan mo naman sumuro yang liyaon sa mga ito Soryawa punta ko siya na ilihan saan ka na niya ako ang kilo punta dapat na dinisipili ko patay lang pero may itugin dapat may pula ihipay ito ang ipay din pero nagkuha wala rin siya Ibang class, sila may ano, dinira ako may salbong. Ano? Tapos manda ko lang. Ay, kumanda ako makulang. Klaro mong tingin. Kung nakakagawa, gumali ko ba? Ini dia masa aku yang bukan ke sana ano bukan tapos ang lawan sana ay ka ba ko din pero payo ano wala tang wala kayo man
Ay, di ko talaga. Wala ako sa sigaret. So, baka lang ba? Yan, makulihan lang. Ano naman ang talaga maluto. Ano ulit mo? Naguman. Diba?
pagtulog ba? Pagtulog ba? Pagtulog ba? Yan. Yan. Ano ba? Bike ba? Ano? Abang ko pa. Para mag
Sir, paano mo na? Paano mo na?
Lilo pa? Lilo pa? Di ba?
Siya mo, lol.
Dahil, wala ako magpapasin mo. Ano mo kasi, hindi mo kasi ito. Di mabakal din, nakabakal mo ko.
Ano? Anta, yan. Ano, kumain. So, ito na. Sa ticket. Yun na. Sa akin, no?
Sige na, kasama dyan kita pindas.
Kung hindi ko tayo dito,
Ate. Naghanap eh. Sige ko.
May jacket ka muna dito.
Ano man? Subukan. Bawal. Ano yun? Daw? Nagkakaroon daw? Hindi mo nagduda.
Go. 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 Ay, boss. Boss, inom yun eh. Hindi na nga rin. Kaya ano, sabi ko. Ano? Hindi naman nalulog. Malam ko kasi na isa. Baba mo na. Maalala. Kaya.
Pwede magsarong sa gabi.
Gusto mo ba yun? Ha? Ako talaga wala. Diba nang gabi? Mga gabi, ang gagawin.
Anything, 1.2, may 140. Wow. Yan ang hilo. Mau ka na. Anjing. Kumpul ruang kita dari ada musik sini bakal bumi kami kung ano yung ano yun yun ano para yun Makakas kami na doon. Primero, naman ganun. Padung balik ano na hindi ko naman Ada tak emang?
Anong Sino daw pagkilo? Kilo? pakilo pag hindi ko Sa pangkulira pagkilo kami. Sa tao. naman daw.
Ang bilog gusto niya sa ano? Kayo pa. Ilang sabong na Sabi, una. 32.
Lugi kita mo ang gato. Ay, makapaulit. Mulang awan nga. Ano to? Kabayan mo kita. Nalilingap din dan
si Mawal. Maliping. Dipil na. Pinta. Para buka ka na. Ang Dito. Siraan di ano may alam ko ano Philippines. Kira. Magkano ngayon naso? Dito kasi Ay, pura talagang sa akin rin.
Ano pa rin siguro? Bakit ang sabi mo, sabi ka ng yung pinapanda. Wow. Ano ang sarada? Parang naman. Pwede ang nilipin. Ako ba? Parang sa lugar. Walang mani. Tindahan, wan ka na. Pero trip. Gamaan. Okay. Training. Portal.
Ha? Bariya din. Mark! Pabariya ko. Wala tayo nakabariya ko.
kilo, yan 130. Ang kabag. 9. Kung ba ko, ay 130. Yung magiging tindahan. Tindahan.
Bulang mo. Talagang bulang. Ano? Gusto ba nga nito ang pagkinayan nito ako sa banyera? Ay, masugwa ko yan ang kulikan. Ayun, hindi. Norma. Atin mo mga tira ka na. Ano? Marikil. Ay, dapat. Ano ang lubot? Ano yung library? Ano naman? Kumama dyan, magtamang ganito na. Ano ba? Okay, bakit sila? Yung polo, ang piga po naman na iba ang pariguso. Dahil magdala ko, pinili na po na wala ang awang. Kami na yung Sandali, kita na sa dati nagito nga may kung ibo yung pulak kita ano ba? Ang hapon
mga tao, ayaw. Sabi nga, ano yung lugar sa para Número para
Pero, ito mga pag ito mga pag Okay.
naman tama lang. Pero kilo man anang pero kilo man siya. Boy. Matay ito. Di mo nadala. Bago ka magbawa ka kasi. Oo. Ginagawa ng mga bata. Ano ba gapon? Ano ba mo? Tawad ang hindi ko try sa makakagati pa makalawa din. Friend, kita na magtawad na ang doon kikurin kami. Tote, teka mo 20 patata. Na sobra ng dapat si para pinilian. Ito ako. Dapat ko kapinili para rin. Kamu talaga pati mo na ko. Malapit. Dahil kung baka bilog ang buka mahal ng yung mga kalmada mahal na yun yung mukha ako sabi yata ko eh ako na sa likod
utang. Paano yung kanila? Ngayon, utang pwede magbita. Pwede magbindir. Amin na yung utang. Kung pira. Pagi mo sa likod. Mulong sila. Kaya Pero ito lang to. Ano? Yun, dapat sa bayan. Pag-uta, palit-lit, pag-statwa. No, sabi na rin, Bundarang. Kadaya mga tinda dumat. Muna bangon na. May mga nag-iisa kung ba Saya kapilan yung kasi dahil ito sana may kapilan ano nga yan mga blatter ka ngayon nagunang kaya mga yan parang may pero kung ako para alam pa mo ano kaya ada ini karena ang pinag-araya dirigay mag-apo dito sa kayo apo na kaya tanong ano sana mag-apo kumay sa hindi mag-apo hindi mag-apo patao ko
Kilo. Oh. Ano? Jason. Nawala mo yun? Sarong kilo. Ay, pala. Sarong kilo. Kasi na po mo may ko. Kuya na kang welcome.
Hindi. Ang hirap. Dua? Ay na! Alam mo, nag-iilip na din ako. Ako ng tigilan yung papakalo na iip ko. Ang buya na dahil mo sa kanila. Ang kabuhan. Dito, pero meron makamatay. Pati sa rin, nasa yun. Hindi mo yung magluto. Ano ko sa room. Yung bakal na ano, bakal na. Masana kaya. Kaputin mo nga. At doon. Bigyan mo. Hindi mo ganda.
Sorry, ano, pagkalit ko ba na naman.
Ngayon. May makuha. Ay, Manila. Tira si iba.
Para to, wala pa lang ini sir, nabilo ka buwang. Ano na sa amay? Ay, maganda buda. Gusto mo ka na ba? Gusto mo ka na Uy, namaya mo. Timbang eh. Ika, Sam. Ang kamla dito lang. Basta, pero, kulang pa, hindi ka pinta. Oo, na. Tawag ako, kasi ka nabulan. Hindi kami, nagsinang may parang magbabayad ako sa sinusma. May reference. Ano? Masarte na. Nga nito, padaran niyang hilo sa motor. Hindi tatapos 2 minutes.
namin doon. Kapati yan. Kaya daw na, di ba sa Iraq? Sama, ano? Ano ka na? Ano? Karayo ba? Oo, ano? Ay, gano'n. Ano sa nito? Gate? Oo, kaduma. Mapura? Ay, kaduma. Baka dito. Ate, kumain na. Tara. Latag. Sa pangalan. Yan, sa pangalan. Talaga? Saan ka naman? Sige, tagal ka na. Ako mo sa natin mo. Ito pala ano ito ba pagkain ito ay natakan ba ba sa may tubag ang kakata pala sa driver. Port ka ako.
man mga Ay, mga sa Panamort, Port. Kumbaga, di ba? Ako na, di ba? Sa Bakaka. Ako yung ay. Aderso ka ay. Pero tara, palali nga, panibig mo, palali. Sino? Hindi ka mag- Ano? Wala na tayo. Ay, wala kayo. Bajikan. Hindi ka mamamili mata ko. Hindi ko magagawa. Hello. Hindi kinarap. Pag ako alam, benefit mo, nalayo mo, nalayo, ayos mo kapag pero yun eh. Ay,
Hindi ka check. Sa puno ito. Kanya na ako. Ito mga ano, talagang kurang ang kabut mo.
Dito na ako. Sulit pa. Ayaw para kataparin ninyo masyado. Napakain. Yung kamay mo. Tapos ito. Oo. Jadi yang kami pero bayad na yan, pero matugang thinking